Ito, wa di larawan. Pilyara. Wa larawan. Ang narito TV, Biblia. TV di ba larawan? Larawan po. Larawan, Ang TV di larawan? ha? Larawan. Ang TV di larawan? Wa larawan sa balaan. Supa-supayan mo na. Ay, larawan man ikuan. Larawan pa yan eh. Tang-tang man ko, naman ko diri. Paminaw sa ang templos Ginoo napuno sa kinulit nga larawan. Ang pangutana, doon na ba'y larawan sa mga balaan ang Iglesia ni Cristo? Tubag, nawa. Ora ang Diyos. Ha? Kung walay kamatayon. Kung doon na nung tempo, Matay. balik sa ko. Simbahan ba? Paminaw. Ang nini sa templo, simbahan. Katedral na. Katedral. Unsa man ni katedral nimo? Ani man ni templo? Templo man na. Paminaw. Paminaw, unsa man ni katedral nimo di templo? Aw, ang gusto niyang templo, Temple of Lea siguro, yung gusto. Temple of Lea. Temple of Lea. Templo. Lagi, awa, ang templo sa Ginoo, mao ang simbahan. Templo sa Ginoo, ang iyang templo, simbahan. Ang pangutana, ang templo sa Ginoo na puno man sa larawan. Ang pangutana, kay larawan niya wala. Kay larawan wala. Respect Bisayan, okay? Tubag. Hoy! Sige muksang yung templo. Sige muksang yung templo. Wa mau yung templo. Pilyara na Nasa ka? Hoy, nasa ka? Hoy! Asan templo niyo? Nasa, kuan, nasa rehab. Minty Chapel. All over the Philippines. Templo. Animal mo na ko. Hoy, ikaw no, Brad, nakatambak ni Brad. Sir. Kung di ka mag-bike sa tuloy ko, pareha ka to. Lagi, mo lagi na Brad nga, ako mamatod nga si Mas Ginoo na puno na sa larawan. Kinulit na larawan. Oh, ito nangawa pa to siya. Kawatan man to. Kawatan lagi to. Kawatan to siya, kawatan. Sina, tubaga na. Tubaga kay. Lagi, awa, ang Biblia mismo nagtugaan. Ang templo sa Ginoo di ay napuno sa larawan. Pero ang pangutana, kanang iglesia ni Cristo nga gituko ni Manalo, why larawan sa mga balaan. Pero si Manalo din ay larawan, na di balaan, manyakis. Agay, maniakis na, agay. Naay kaso, ang iyang gikuha si Teresita Trillanes. Agay, Trillanes. Iyang Ikaw sa man gilogos ni niya, Senator Trillanes kalabang digong. manyakis ng tuloy larawan. Nasa balaan nun, may larawan. Sa ato pa dahil, gisimba ni Yawa. Manyakis man. Tara, ano? Tara, manyakis mo sa ni. Magbasa ni mo sa Roma 1. Ala. Maalam ko na siya, pero buwan eh. Parehata. Kaya simbahan ang Diyos nga walay kamatayon. Ang simba nun. Larawan. May bulldog larawan. Parehag naong niyo. Huwag ka na ko. Brad, matanda ko, baka sa man ang larawan, Brad, na ako, kaya baliton. Kasi mo. Asa?